ka-idol, musta? Makaso po at welcome po muli sa aking channel. Welcome din po dito sa Klir na matatagpuan sa Guiguinto, Bulacan. Isang resort na sobrang lapit lang sa Maynila. Siguro mga 1.5 hour lang ang biyahe. At kung magko-commute din, sobrang dali lang. Just along MacArthur Highway po. So, libutin natin ang Klir. Gaya nga na nabanggit ko kanina, ang Klir Waterpark Resort ay matatagpuan sa Guiguinto, Bulacan, sa kabilang Bacood, Tigsa. Bukod sa pagiging resort niya ay may hotel accommodation din sila para sa mga gustong magstay ng mga ilang araw. Pero syempre, sa panahon ngayon, kailangan natin sumunod sa kanilang mga health protocols gaya ng pag-fill up ng health declaration form at barangay certificate para sa mga batang 15 years old below. Madami silang cottages na nagsisimula sa 800 ang rates. Well, sa ganitong panahon, medyo konti lang ang nag-swim, kaya hindi kayo mauubusan. Mahigpit din nilang pinatutupad ang tamang swimming attire, gaya ng bawal ang pagsusuot ng dress habang nagsuswimming. Isa sa mga nagustuhan ko dito sa Klir ay mayroon silang malaking wash area na talaga namang hinahanap ko sa isang resort. Marami silang pool dito mga idol, pero yung wave pool nila sa ngayon ay under maintenance dahil na rin siguro kailangan ayusin yung araw ng pandemic. So ano pang hihintay natin? Ligo na itong mga kasama ko, okay? Ligo na.
Ano man lang babatiin? Happy birthday, Kuya Mimi. Happy birthday to me. Happy birthday to me. I'm 21. Yun. Wish ko lang ay maging masaya kayo Mawala ang pandemic. at mawala na yung pandemic na to. At yun. Sabi mo sa birthday ko? Peace. So, hanggang dito na pong muli. Ito yung likod Lakas ang nagsasabi. So, mga ikirang buhay. Enjoy mo lang. Peace out.